ng aswang or pangpatay ng aso ay ewan. Welcome back again to my channel. So today we're here in Claveria Narciso Cafe. So it's our first time here, guys. So, dito tayo mag-lunch. So we will try their food here. Not only mag-chill-chill lang tayo dito, but we will have our own hunting here in Claveria. So as you can see, the place is very cool. It's very nice, and it's look like it's COVID-free. So as I check online, cheaper lang daw yung plant nila dito. So guys, just bear with me! Mula na guys, tingnan nyo. Ang daming tao. Yan oh. Look. Ang ganda. Maganda siya. Ito yung kanilang menu. They serve native coffee and also they serve lunch. And you will enjoy the mountain view while you're eating. Kaya naghanap na kami ng maupuan. The Claveria view deck is temporary closed, kaya dumiretso na kami dito para mag-lunch kasi naabutan na kami ng tanghali to arrive here from Cagayan de Oro. Sa hindi nakakaalam, Claveria is a first-class municipality in the province of Misamis Oriental. So as you can see, umaambon na. And this place is para kang nasa Baguio or nasa Tagaytay dahil sa klima guys na napakalamig at nagpa-fogs. Tapos tingnan nyo guys, oh, umuulan na. At may time din dito guys na hindi mo na makikita yung paligid saka yung bundok dahil natatabunan na po ng fogs. Napakalamig dito guys. Kaya ngayon naghihintay kami ng aming food na order namin. Mabenta talaga dito ang kape. Dito, chicken lang muna at saka tuna. Tapos ito coffee, cute na coffee nila. Yan. Tapos may chikwate din ako dito. Grabe ang lamig dito kaya we need some coffee. Yan. Let's eat. And I have chicken. Ito yung chikwate or native choco nila dito. Ito ay perfect sa malamig na panahon. Oh, si Awe. At Jamer. Saka ito yung pogi kong asawa. Oh. Sarap ng kain mo, ha? Yung chicken breast na yan. Grabe, oh. Grabe, parang puting-puti na yung paligid. Kapay mo dito? Naghanap ako ng monstera. Hindi ko alam kung saan. Ano po? Saan eh? Kuan, talaga ni money tree. Money tree ha. Dito sa ubos ko, yung sa babang bulak ka na. Pila pod? Ako dagat ito, hindi ako. Yan, yun yung mga doon. Hindi binibenta. Ganda, yan. Yan. Saka na, ano madalig dahon? Oh, namulok ang puti. Pila da?
Kini unsa ni? Ano nakabutang na sapat? Kini pila ni? Alessia? Oh. Ano? 80 lang eh. Oh, 80 pesos lang daw yan guys. Okay. Oh. Ito, unsa ni? Gabi-gabi serving siya. Like, Kini pila ni? ano? 50. 150 daw to. Oh. 100, ma'am. Hi guys, ito 30 pesos daw, 30 pesos. 30 pesos ang kilo na. Ito 30 pesos na po guys. Dami mo. Ha? 10 pesos daw. 10. Dua daw. Ilan sa beauty? 1 kilo, ma'am. Ha? 1 kilo. 1 kilo. Ano sa mabay ba? Aw. Pa, 20 dito nan pa. 20 ang kanang kilo. Another 20 guys, 20 kilo. Another 20. 60 pesos guys, lahat to. 60 lang. 60 pesos. 10 ang kilo. 10. $100 na lahat guys. 100. 100 peso. 25 pesos. Hi. 25 lang. Ilang walang. Tara, 250 lahat. Okay. 250 lahat. Naman tayo pupunta guys. Yan. Na tayo na. Kano kayo presyo? May mga pot sila binibenta dito. Oh, look at to. Ay. Yan. Ayo! Mamaligya mo! Ha? Pwede mi matanaw? Yeah. Pila ni nanite? Oh. Ha? Kinite, pila nite? Ay, hindi binibenta guys. Pero ito yung maganda. Or block. Kining imo ang kon. Monstera. Tagpila pa din nani. 350 daw to guys. Maliit to. Yan. Wait lang. Pero ang prayer ko. Uy, kawawa yung ano plant. Bougainvillea to guys. Yan oh. Bougainvillea yan. Tapos ito, caladium. Hi, itchy. 400 daw to guys. Yan. Sticky ba? Ganda. Ano? Sarap sa mata. Ito siya, ang pink.
Ganyan din to guys. Ay mga may pot sila binibenta dito rin oh. Yan. Daming kalugin. Pila ni? 1,000 daw to guys. Ha? Nabibenta sila yung mga pots din dito guys. Ito. Pila ang kilo sa mais? 30. 30 daw ang kilo. Sweet corn eh? Pwede mo salad? Tulad lang. Ang daming yung binibenta nila. Kahit sa mga bahay-bahay nila guys, may binibenta. Ang laki ng garden nila guys. Oh, look at this. Kung meron pa silang dito na dito. Ano naman mo, nandito na. Yellow at saka white. Yan ang wind capture. Green cut. Aman to, darang sir. Ito yung kukunin ko yan. Kunin natin Ano yan. ma'am, dili ka nga gabi-gabi. Dag- Ito na. Para mahurot na nabi. Kani mo. Ano yung ngalan? Rayang marami. Rayong gulari. Rayang. Ayan. Basta na. Basta triangulary. Okay. Kapangalay kung mga ngalan sa Ang dami ng alahas ni ate, oh. Ang daming alahas. Ay! Ano yan? Sensation, dwarf? Yes, dwarf na sensation. Try Ay. nyo. Unique. Ay, ganun. 300 lang eh. Okay na ko. Yan yan. Municipality yan. Municipality ng Claveria, guys. Nabusan tayo ng budget, kaya natin maghanap ng ATM booth nila dito. Rose good ma'am. May vegetables. May pagkupok yan. Dami. Close. Mais nila din. Ang dami. Kain tayo ng durian. Yes! Meron ng durian guys. Bilihan ito. Si Manong. Ayan. Ayun, ang nabri Manong. Ano na? Bayad. Salamat. Huwag daw. Uy, lamig. So now, ipapakita ko sa inyo yung aking mga nabili sa Claveria. Some of the plants na nabili ko sa Claveria na mga affordable. Ito. Yan. At saka ito. Ito yung nabili kong 80 pesos. Yan. Tapos naripat ko na rin sila sa magandang pot. Diba? Ganda. Tapos, I have here yung ating 25 pesos. Diba? Ang ganda. Meron kaming ganito napakamalaki doon sa garden namin. Pero ito yung nabili nating mura lang, 25 pesos. Saka meron din akong nabiling crocodile plant. Ito yung tinatawag nilang crocodile plant daw. Kasi para siyang para siyang crocodile yung kanyang leaves. Yan oh. Maraming tinik. Para ding cactus. Diba? So, pang bugaw daw to sa aswang. sabi nung tindira. Tendera. Okay? So, that's all for now.
papakita ko sa inyo next video yung mga other plants na nabili ko sa Claveria. So, appreciate you guys if you subscribe, like and share my videos, and please don't forget to click the bell button para ma-notify kayo if I have new videos, okay? And please follow us in our Facebook page and Instagram. For more details, just click the description box below. Okay? Thank you so much for watching. Have a good day. Bye!